Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hello, Wiley. It's nice to see you. Napanganga at nang laki ang mga mata ni Moira nang makita itong silinet na bumaba nga dito sa kotse. At dito nga na sinabi ni Lynette dito kay Moira na it's nice to meet you. At dito na hindi agad-agad makaimik itong si Moira nang magsalita na nga itong si Lynette. At ininsulto nga ni Lynette itong si Moira na sinabi niya nga dito na mas maliit pala ito kaysa kanya. At tila nang liliit na nga itong si Moira sa kanyang sarili. At inaasar naman ito ni Giselle itong si Moira. Kinukuhanan niya nga ng litrato upang makita ni Giselle kung ano nga ang mukha ni Moira na nagulat nga ito nang makita niya itong Selenet si na nagbabago na nga at hindi inakala ni Moira na ganun ang magiging postura dito ni Lynette. At napansin agad ni Risa ang suot-suot na kwintas dito ni Lynette at sinabi niya nga kay Moira. Kung napansin ba daw ni Moira ang suot-suot na kwintas ni Lynette ngayon. Dito nga nagbalik sa alaala ni Moira ang kwintas na kanyang tinitigan na hindi nga napasa sa kanya. At dito nga nagumulat sa kanya na itong selenid si pala ang nakabili nito. At nagtataka itong si Moira na kung paano daw ito nakuha ni Lynette na ngayon ay suot-suot na nga ito. At hindi lang iyon dahil pinataob at nilampaso nga ni Lynette itong si Moira nang ma magkaharap sila dito nga ni Mr. Roger at dito kinuha ni Lynette ang simpatya nitong si Mr. Roger at napahanga naman ito sa kal sa kagalingan ni Lynette nang sumagot tungkol dito nga sa kwintas na suot-suot nito na kung saan nito daw nang galing at ano daw ang history ng kwintas na ito at tila mainis at maiyak-iyak na nga itong si Moira sa galit lalo pat dinadagdagan at ginatungan ni Nerissa na nagmukha dang tanga itong si Moira dahil sa hindi nga ito nakasagot sa mga katanungan nga dito ni Mr. Roger. At sa kagustuhan nga ni Moira na mapahiya ng husto itong si ay gumawa naman siya ng plano. Kinunchaba niya itong dalawang waiter upang ipahiya daw itong si kapag umakyat na nga ito sa stage. At hindi lingid sa kalaman ni Moira na nakamasid pala itong si Giselle habang kinausap niya itong dalawang waiter. At dito naman na sinulot ni Giselle ang pagkakataon na mabaliktad nga itong ginawa ni Moira na siya nga mismo ang mapahiya sa kanyang mga plano. At nang makaupo na nga itong si Lynette at Giselle at umakyat itong si Moira dito na nga isinasagawa ang pagpapahiya dito sa kanya. At gumulat sa kanya ang nangyari na inutos niya nga dito sa dalawang weter na si Lynette sana ang mapahiya. At ito na nga ang sitwasyon. Nilapitan nga dito ni Lynette itong si Moira at iniinsulto. Nakulang pa nga iyon at nagmukha na ngang basura itong si Moira. At hindi pa nga ito ang umpisa dahil may kasunod pa nga naggagawin itong si Lynette upang ilang paso itong si Moira at sisiguraduhin nga daw ni Lynette na hindi na makakabangon pa muli itong si Moira sa kanyang gagawin. At dahil dito, tila natahimik naman itong si Michael nang mapagmasdan niya itong si Lynette na nagiba na nga ito lalo na natutuwa itong si Linette na parang masaya na nga itong si Michael na nagkaroon nga ng girlfriend at ito nga si Denise subalit parang hindi nga uh, naging masaya itong si Carlos at kinausap niya nga itong si Lynette na pwede din daw maging masaya itong si Lynette basta sundin nga lang daw niya ang kanyang sarili na maging masaya at ang tinutukoy nga dito ni Carlos na kung pwede ay sagutin na nga siya dito ni Lynette para magiging masaya na rin siya na nito. At napansin naman agad dito ni Moira na parang ini nililigawan daw talaga ni Carlos itong ngang silinit ngayon. Kaya yan po ang ating patuloy na pakabangan kung ano ang magiging kahinatnan sa gagawin nga ang plano ni Lynette na pabagsakin nga itong si Moira. Yan lang po ang aking karagdagang latest update today at maraming marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel. At huwag niyo po sanang kalimutan i-like at i-subscribe ang aking mounting channel. Dahil kayo po ang aking inspirasyon sa araw-araw. Yan lang ang aking karagdagan at marami pong salamat. Huwag tayong magpapahuli sa mga exciting part na mangyayari dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at hanggang sa muli at huwag niyo po sanang kalimutan i-like ang video na ito. Yan lang at marami pong salamat. Bye-bye!